pareho ang Gmail. Yung isa malaki. Parang naka-remember din ako niyan. Kasi ngayon kasi si YT, kapag mag-apila ka, ang tagal niya ang tagal niya pansinin. Tagal tayo papansinin. Tulad ng kakilala ko, malaki na yung ano niya ha, 1 million views at yun. Ayun nga. Si Dakila, siguro, hindi na kasi pumupunta si Dakila TV dito eh. Si